Hi guys! Day 54 na, Thursday, and kagaya nga ng sabi ni AM Hardware, dineliver nila itong white sand kahapon. Di siya mukhang white kasi umulan kagabi, medyo basa pa siya. By the way, ito na yung house pagdating namin. Mas malaki talaga ang improvement pag marami kang tao. By the way, hindi kami nakapunta kahapon, May 1 Labor Day, kasi pumunta kami sa may Binondo, Manila. Medyo madaming tao kasi holiday. Kung nakita nyo yung last video natin, makikita nyo na nakabilad yung mga semento natin. Medyo delikado kasi baka mabasa siya, at pag nabasa siya, hindi na siya pwedeng gamitin. Tatlo na silang nagstay dito sa site. Bali yung lagay ng semento dati ay ginawa na ng tulugan. So yung semento natin ang nakabilad. Kaya bumili kami ng trapal. Ito yung Maruyama. Ang pinili namin ay yung S2 ang kapal. Nagpa-quote kami sa 10 by 12 feet at ang sabi ay 1.6 ito. Pero natawaran namin ito ng 1K. At dahil nandoon na rin kami, nagtingin-tingin na rin kami sa mga tindahan doon. Sabado na guys, at syempre sweldo day. This is the end of our 9th week, at dahil May 4 ngayon, nakakomplete na tayo ng 2 buwan. Kung naaalala nyo, ang unang araw natin ng construction ay March 4, 2019. Ito na yung update today.